Hello at magandang araw mga ka-Solar Pinay. Ngayong araw ay pupunta tayo sa Alaminos, Pangasinan kung saan magkakabit tayo ng 10 kilowatt hybrid solar system. Pero sa video na ito ay part 1 lang muna ng ating installation kung saan magkakabit muna tayo ng railings at ng PV modules. At sa susunod na video naman ay ang continuation nito kung saan ikakabit na rin natin ang inverter at ang battery ng ating solar system. So ayan, nandito na tayo sa bahay ng ating client. It took us 5 hours going from Manila to here. So ayan yung kanilang bahay at ayan yung kanilang bubong made up of tigula tiles kung saan natin ikakabit ang ating railings at ang ating PV modules. At yung mga gamit nga pala ay tin-transportify namin from Manila to here. So, ayun guys, magsisimula na tayo. Ito ang pagkabit ng ng bracket para sa tigula tiles. So, kailangan natin magandang klaseng bracket, stainless, made of stainless steel para hindi siya maagang masira pag lifetime. Sunod, ang bracket natin, ipapwesto natin sa pinaka stud, metal stud ng tigula tiles. So, ito ang magiging natin. At dito natin i-screw yung base ng bracket. So, ang kailangan din natin, mga tools. Okay? So, muna natin ang maliit na drill bit para pumasok yung screw natin. Kasi yung direct screw, medyo matigas siya. Mahirap, hindi kakayanin dahil matibay yung metal stud natin. Okay? Yung stud natin dito, wooden stud at metal stud. Ito magandang klase dahil ito metal stud ang ginamit nila. Dahil butas na yung stud natin, pwede na natin gamitan ng screw bolt siya. Okay? Screw natin sa pinaka metal stand, gamitan natin siya ng ratchet. Yung tama-tama lang higpit na hindi naman siya ma-overturn yung nasa ilalim ng metal. Okay? So tingnan nyo, napakatibay. So ang tibay na ng bracket natin. So hindi nalilipa rin yung panel natin. Okay? Yung natin, itong bracket natin, merong leg to, no? Yung leg na ganito. So, mangyayari, pag dinagay natin yung tiles, babangga yung tiles. So, kailangan yung tiles natin, let's say na ito, ipapasok mo dito. So, babangga ito. So, ibig sabihin yung overlap niya lalaki. So, kailangan natin tabasa ng konti yung para makapasok lang tong leg ng bracket. Matabasin itong tigula tiles para pag saltong natin, eksakto siya. Papasok siya dito. Nabas natin. Pinatay natin yung isang cover na tatama dito sa bracket. Nakita nyo, pag silalapak natin yan dito, nakita nyo, pit na pit siya dito. Hindi siya tumama sa pinaka-edge ng tile bracket. Tigula tiles. Nakita nyo? Higpitan muna natin to kasi huwag nyo kakalimutan higpitan ng bracket. Kasi once na may kabitan natin lahat yan, kailangan higpitan. So, may tigula tiles. Pasok na yan. Oo guys. Okay. So, ito pa isa. Kita natin. So ginatlaan din. Nagtak yung pagkawala. Okay. Bigatla rin siya. Pagpasok mo. Ayaw guys.
Yun. Determination sa pagdating pa ng aming battery and the inverter kasi it has to be imported from US, okay? That's it! So guys, good morning. So bali ang setup natin ngayon, kompleto na tayo sa railings. Double check lang natin kung yung mga bracket, yung mga railings, connector, yung mga footings niya kung well tightened enough na para isasalpak na natin yung PV modules. So sa ngayon, magdo-double check na lang kami. After that, pwede na namin ilatag yung PV modules. So sa ganitong area, ang malalatag lang namin is 16 modules na tagaan 450 watts na PV panel. 450 watts. 460? 450 watts. So 16 panels ang ilalatag namin dito. So yung additional panels, since hindi kasya dito sa area na to, doon namin sa kabila ilalagay. So ang ginamit namin dito bracket para sa Tigula tiles, AL footings. Sunod, dun sa kabila, sa other side, gagamit kami ng hanger bolt since yung pinaka stud, wooden stud niya marupok. Hindi namin pwedeng doon ikabit yung yung mga L footings kasi may tendency mag-breakdown yung mga footings, delikado yun para sa mga vehicles. So gagamit kami doon sa kabilang side ng hanger bolts at ipapakita namin sa inyo kung paano gumamit ng hanger bolts later on sa susunod na episode. So thank you guys. Ulo sa natin pa lang Good morning guys! Ito na naman tayo on our second day. Actually, maaga kami nag-umpisa kanina kasi iniiwasan namin yung, alam mo na, yung heat ng 11 o'clock. Kaya inagahan namin ng 6 a.m. Para mag-umpisa agad. Inano muna namin yung, in-skip muna namin yung breakfast. Coffee lang muna kami tapos ito na. Ay, hindi ko na So, kahapon pa lang natapos namin na itong layout nung bracket at saka nung railings. Nagkasa na namin. So, nilelevel lang namin para maganda ang akap ng mga panels. Kung pwede kong pangalanan, ito yung second stage. Magle-layout, maglalagay naman kami ng mga panels. Kakamaga na. Final check-up na lang na lahat tightened at level. At yung mga tegula na merong kami kasi tinabasa namin para pumasok yung bracket, sinisimentohan namin para ma-seal yung mga entradang yun, yung mga na pwedeng pag-umpisahan din natin. So ayan, final touches, leveling and yung mga screws kailangan all tightened up. So pasok na kami mamaya-maya konti sa pagle-layout nung mga solar panels. Ang bawat solar panel mga ilang bigat niyan? 23. Ha? 23. 23 kilos? 23.5 kilograms o grams? Kilograms. Ngayon, 460 watts each. Dito sa space na to, mailalatag namin yung 16. Pero ang aming 22 panels para mag-total up yung 460 watts na mag-total up to 10 kilowatt. Pero actually ang total nun is 10.12. Pero negligible na. So, ayan, pag nailatag namin yan, dito naman lilipat ko nila. Kaya sa kabila, medyo may problema kami doon sa ilalagay na bracket. Kasi paglalagyan ng mamangla ng bracket, is not metal. So ang gagawin namin doon, lalagyan namin ng hanging bolt na naka-attach na nandito sa tigula tayo. Okay naman yon. At meron din naman yung parang washer para magsisil doon sa tigula tayo. Pwede naman yun. Yun yung second option namin. Kasi yung yung pinaka stud doon ay kahoy. Kasi nung una pa, hindi pa napapagdan yun. So dito kasi sa parting to, medyo bago, nag-metal sila. Kaya
Ayan. Kailangan namin maganda. Okay guys, so for now, yun ang tatapusin namin maghapon. May layout yung mga solar panels. And then, kung pwede pa, lalagyan na namin ng linya papunta doon sa main panel board kasi doon namin itatabi yung inverter. At yung Ulo, sunod ito yung paa. Huwag lang yung